Pero doon akong nagtataka, bakit pasulyap-sulyap sa akin na parang may tinatago something. Good morning, Philippines! And anyway guys, so yun palang yung umiyak ako guys na vlog na hindi ko pa i-share sa inyo kasi that time hindi ko pa parang ano ako nag-share ba, parang natakot ako bang mag-share. So ngayon, i-share natin. So, yung time na umiyak ako, kumakain ako, yung nasaktan, nasaktan talaga ako guys, yung parang ang sakit sa pakiramdam na gano'n. May nangyari kasi that afternoon, before si Tammy umalis sa bahay, pupunta sa isang bahay. Ang nangyari kasi, guys, ito ha, disclaimer lang ha, we've been together for 13 years, okay? So, meron kaming nakasanayan ng, nakasanayan na ba, parang, free na lahat. Yung cellphone is over there. Pwedeng sinong gumala. Wala namang nag-cheat sa amin. Okay. So, yun siya. For 13 years, yun siya. So, we know each other. Password. Ako walang password siya. May code. Kasi kapag trabaho, diba, ilagay yung cellphone. Something like that. So, pero hindi ako baliw na ganun yung cellphone. Parang, amin yung cellphone mo. O, ganun. Ganun. Hindi. Before siya umalis, pumunta siya sa laptop niya. Nag-transfer siya ng video. Okay, nag-transfer siya ng video. Yung video na yon is nagsi-cellphone ako. Okay, nagsi-cellphone ako. Sabi ko, I'm lonely. Sabi, and then he's making fun of me. He's taking video. I said, I'm lonely. Pero hindi ako nakatingin sa kanya. I'm lonely, ganun. And then after that, okay, so, pumunta siya sa laptop. So, nag-transfer siya. And then, sabi ko, anong ginagawa mo dyan? Sabi niya, ganun siya, ganun, okay? Ganun. And then, sabi niya, yung parang ganun ba? And then, yung mata is nakatingin sa'yo, ganun. And then, wala siyang eyeglasses. Hindi niya makikita kung saan ako nakatingin. So, I'm just saying, anong ginagawa mo dyan? Pero, pag ganun siya sa akin, patingin-tingin, parang may tinatago ba? So, it never happened na ganun yung reaction niya. Kasi wala akong pakialam kung anong ginagawa namin sa cellphone, anong ginawa namin sa laptop, wala pakialam. Pero, doon akong nagtataka, bakit pasulyap-sulyap sa akin na parang may tinatago something. So, ako naluka-luka. Dahil sa tagal-tagal na namin magkasama, weird yung reaction na yun, okay? Weird yung reaction na yun. And then, hindi pa ako, sabi ko, baliwala lang yun kasi wala siya kasing glasses, baka gusto niyo anong ginagawa ko, ganun. So, wala akong pakialam. That time, pumunta ako sa kanya doon sa counter, sa kitchen. So, pumunta ako, sabi ko, oh, what are you doing? I said, I'm transferring videos. So, nakita ko yung video na yung sabi ko na binibidyohan niya ako na, I'm lonely, ganun. So, akala ko, yun lang yun. Wala akong nakitang ibang video. So, yun lang yung video na yun. Sabi ko, oh, you have a full video of me doing that, like that, lalala. So, I get so excited. No, I wanna see. Sabi niya, no, I deleted it already. I transferred it to my laptop. Ganun. Sabi niya. So, no. And then, ginagrab niya yung cellphone niya. Tinatago. So, I have to go to the shower, like that. Kailangan kong pumunta sa shower, maligo. Kaya alis na ako. Nagtataka ako, bakit ganun yung reaction niya na parang overacting, na parang takot, na parang natakot ba? So ako, luka-luka nga. What? So sabi ko, this is never happened like that. Nasaktan ako guys, agad nasaktan. This is never happened like that. That you kind of hide your phone. I'm not like asking for anything. I just wanna see the video. And then you're acting like that. Na sabi ko, can you give me your phone? Why you acting like that? Sabi ko, bakit ganun yung ginagawa mo? Give me your phone. Sabi pa niya, hindi. No, kailangan kong pumunta sa shower, ganun. Pumunta na sa shower. May iba kang babae, ganun. May iba ka, hindi ka ganito. For 13 years, hindi ka ganito. Hindi mo tinatago yung cellphone mo. Wala tayong pakialaman sa cellphone. Nandiyan lang yan. Walang pakialam, walang tumitingin kasi wala tayong hinahana. Hindi tayo naghinala sa isa't isa. Wala tayong pakialam. Pero ngayon, hindi mo nga ako mapakita sa video na ginawa mo para sa akin. Yung I'm lonely, ganon. Tapos sabi ko, cheater ka, cheater. Wala siyang pakialam. Sabi niya, no, there you go crazy again, like that. Sabi niya, wala. Sabi ko, hindi mo pakita, okay. Sabi ko, okay. Okay, sige na. Sabi ko. Iyak na ako guys, iyak. Sabi ko, sige na, sabihin mo na kung may ibang babae, sabihin mo na sa akin. Ganon. Sabihin mo na sa akin, okay lang. So, nagpaano ako, ang sakit talaga, ang sakit.
Sabi ko, sabihin mo lang sa akin kung meron kang babae. Sige, wala na akong pakialam. Ako na lang aalis. Ganon. Sabi ko, ibigay ko to yung cellphone sa'yo kasi sa'yo naman ito yung laptop ko. Aalis ako dito. Yung dala-dala ko is panty lang, mga damit. Ganon. Ganon ako. So, sabi niya, ay, nagdrama ka na. Hindi ako na... Sabi niya, hindi man ako nangloko sa'yo, hindi man kita nag-ano. So, give me your phone kung hindi ka nag-ano. So, hindi niya, guys. So, na talaga ako na, naniwala na talaga ako, lalot naniwala ako na meron siyang iba. Dahil, sabi niya, hindi naman kita niloko. Bakit ka ganyan? Ganon. And then, sabi ko, okay, if you are not loko-loko, give me your phone. Sabi pa niya, ay, kailangan ko po. Tapos, nagmamadali pumunta sa shower. Ito pala yung dahilan kung bakit hindi niya maibigay yung cellphone kasi yung regalo niya sa akin, gumagawa siya ng video. Kinukuha daw niya sa safety deposit box, ganon. Ito, ganon, video-video siya, kunti-kunti. Natakot daw siya na malalaman ko na may regalo siya sa akin. So, hindi niya sinabi kahit naggalit na ako at sinabi ko na nalubat yung pupunta pa talaga ako sa baba para magkuha ng blur yung balik tayo sa pwesto, guys, kasi gusto ko tong pwesto din. So yun siya, yung ano ba yung ending, ano ba yung sinabi ko, so yun siya, guys, so yun pala, yun talaga yung dahilan, kaya nalaman ko lang siya nung nag-edit ako, so pinutol-putol ko na lang yung video. I had a better video, but unfortunately I had to delete it for reasons I'm not going to get into right now. But anyway. Kasi sabi pa niya may iba siyang video na delete for a reason. Hindi na daw niya dapat i-open up kung anong dahilan. So, kinakat ko yun. And yun yung dahilan kung bakit ako umiyak plus umalis siya. Ang pinaka talaga is yung nag-cheat siya. Parang na-feel ko na may iba siya. And then also, yung iniwan niya ako nag-isa. Sabi ko, Christmas Eve, mas lalong grabe yung sakit na nararamdaman ko at hindi ko ma-open-open sa inyo. At alam nyo naman na ako is open talaga ako kung ano yung mga pangyayari. Pero yun siya. Ngayon, inopen ko na sa inyo. Yes, may mga magsasabing, grabe, overreacting ka naman. Well, every woman na may asawa, kapag may kakaibang galawan yung asawa mo, bakit hindi ka magagalit or bakit hindi ka magtataka? Kahit magtataka man lang, may magsasabing, grabe, overreacting ka talaga, madrama ka, ganun-ganun, na pag-anuhan mo tuloy si Tami. Guys, sa mga single dyan, kapag mag-asawa na kayo or may boyfriend kayo na may nakasanayan na kayo na parang wala lang, and then suddenly merong kaganapang hindi mo inakala, nagtataka ka, bakit gano'n, nag-iba yung reaksyon ng lahat, ka talaga, maloka ka talaga. Tapos, doon talaga ako naloka sa parang wala daw siya nag-cheat and din Pero hindi po si Tami nag-cheat, guys, hindi po si Tami cheater. Paminsan talaga, alam natin, may mga tao talaga na kahit alam natin na hindi gagawin ng asawa natin yan, kasi alam natin yung asawa natin, pero pag may something na talaga, magdududa ka na talaga. Yung iba magsasabi na, andun si Tami sa isang bahay, may ibang babae, mayroong kamera doon, and may mga previous motion, makikita ko sa so alam ko naman, wala siyang dadalhing babae doon kasi ang kalat. And also naman, kilala ko yung asawa ko, pero yes, guys, hindi ako perfectong tao po. Kilala ko yung asawa ko na hindi mag-cheat. Pero hindi po ako, patawarin po, hindi po ako perfectong tao. Maghinala din tayo kapag lalo na yung sinabi ko na ganun yung reaction niya. Ganun. Parang ganun ba? Ganun. Sus, ginoo ko na talaga, naalala ko yung mga look niya ba? At saka yung mga parang hinahide yung cellphone niya. No, I need to shower. At saka yung shower na yun is sobrang ikli, parang naghugas lang ng puwit na ganun. Pumunta lang pala sa shower para magligo-ligo sandali and then i-delete yung video. And guys, kahit ganun yung nangyayari, New Year, before kami natulog, nandito sila Lloydie, diba? Before kami natulog, alam nyo, hindi ako magsusuri, guys. Even though nag-i-edit ako that time, alam ko na ganun yung nangyari.
hindi ako nagsusuri. Doon na ako nagsuri na feel ko na talagang sorry ako sa mga ginagawa ko, na iyak-iyak ako at saka sinabihan ko siya may ibang babae. And sabi ko, please sabihin mo sa akin kung meron man talaga, a-accept ko. Accept talaga, sabihin ko, i-accept talaga yan. Pero sabi, aalis ako, ibigay ko yung cellphone, ibigay ko yung ring. Sabi pa niya, oy, you cannot give me, sabi pa niya, oh, you cannot give the ring back, it's bad luck. Sabi ko talaga niya, bad luck daw yun. So, nag-sorry ako before kami natulog. Sabi ko, heart to heart talk, and saka heartily, sorry talaga. I felt very sorry. So, sabi ko sa kanya, sorry talaga. Na sabi ko talaga, tinignan ko talaga siya sa mukha. Sorry talaga. Na napagsabihan kita na cheater. Kasi madaming cheater na lumalabas sa bibig ko that time talaga, as in. Sabi pa niya, next time. Sabi pa, next time. Sabi ko, next time, don't do that again. Don't do that, like, hide your phone, sabi niya. Pero, sabi ko talaga sa kanya, pasensya na talaga, sorry talaga sa, nangyayari. Sabi ko talaga sa kanya, nasaktan ko. Kasi, matagal na tayong nagkasama, pero, hindi pa yung nangyayaring ganun. Na, yun yung reaction mo talaga. She said, you told me to make a video and then you fight for me. You telling me I was just... Natawa na lang ako. Sabi ko, I'm sorry, love. It's 4:48 na. It's time to make a rice. Oh my God. And guys, thank you guys sa mga subscribers, sa mga bagong subscribers. Thank you so much guys for subscribing, and thank you also guys for supporting. And please click the like button if you're watching the video, and I appreciate it guys. And yes, nag-start na, nag-snow sa baba, and punta tayo, magluto tayo ng rice. Yan.